Hello mga Yiniens! Good morning! DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para sa video niya upload ko. Ang nga pala mga Yiniens, dito tayo ngayon sa, sa Friend Plus. Dito tayo nagpapagawa ng sticker mga Yiniens dito sa Friend Plus. Papakita ko lang yung mga yung location mga Yiniens. Kaya Yiniens, tara na. Yiniens, along the highway lang siya mga Yiniens, no? Along the highway lang siya. Mga Yiniens, may palikuan dyan sa bandang galing ka ng Binmaley. Paano ko lang yan, pa right side ka lang, right side. Ano mo yan, bago ano mo yan, bali may lagpas ng Sisay Lukaw. Lagpas ng Sisay Lukaw mo yan. Another one. Yan, pa right side ka. Kasi doon yan, ano na yun patapwak na yun ng Dagupan City, tapwak. Yan, pagpunta dito mo yan, ito yung ano mo yan, ito yung papuntang ano mo yan, papuntang Kalasyaw. Papuntang naman yan, papuntang Kalasyaw, Pangasinan naman yan. O dito naman yan sa ano naman yan. Tapat na siya naman yan sa ano naman yan, ng car wash. Yan naman yung Pilisitas. Pilisitas naman yan, so. O tapat na siya naman yan, Pilisitas. Ayan, yan naman yan, so. Yan naman yan. Yung, ano naman yan, Friend Plus. Yan naman yan, so. Yan, yan. Yan naman yan, so, Friend Plus. Yan naman yan, Friend Plus. Yan tayo, yan tayo pupunta, tuturo ko yan. Yan naman yan, ang daan dyan is dito. May tara yan, pasok tayo. Sa ano yan. Akit kami yan kasi nasa ano yan, sa second floor sila. Ito yung so yung gumagawa sila ng tarpaulin, stickers, t-shirt. So, ayun yan yung number nila, kontakin nyo lang. Ayan yan. Tara yan, akit tayo. Ayan yung Friend Plus. Ayan yan. Ano yan, bali na sa second floor siya mga yan, second floor. Ayan siya. Mabali mo yan, makikita nyo na yung ano dito. Ayan mo yan. Doon mo yan, so. Tara mo yan. Pasok na po tayo. Bali mo yan, dito mo yan, so makikita nyo agad yung ano, yung ayan yan, tarpaulin, stickers, t-shirts, giveaway, mugs. Ayan yan, push. Hello mo yan, dito tayo sa loob ng Friend Plus. Ayan si Sir. Kaway kasi, yan, yes sir. Yan yung gumagawa sila ng mugs dito. Tsaka, nag-already sila dito ng t-shirt. Tsaka may yan yung sticker ko, dito ko pinagawa. Ito may yan, so. Ayan so yung YB TV. Yan may yan. Ito may yan, yung sticker ko, dito ko pinagawa sa Friend Plus. Kaya may yan. Ito may yan, so. Ito yung office nila. Tsaka may yan, nakita nyo yung location sa baba. Akit lang kayo pa second floor. Dito yung Friend Plus. Ayan. Hi ka ma'am. Hi. Yes. Sige. So yun naman yan sa araw na ito mga Yiniens. Sana mga Yiniens na ano ko na i-share ko sa inyo yung Friend Plus. Kung gusto mo ba friend dito, paggawa ng mugs, mga t-shirt. Dito may Yiniens, along the highway lang siya. May salamat sa panood mga Yiniens. God bless everyone. More power. Keep safe. And bye-bye.